task at affected residents doon sa isang barangay. At yung national roads connecting the municipalities of Bicol Region, mga provinces ay nais po nililinisan. May mga casualties din po na na-record, lalo na doon sa Sorsogon. Anyways, doon sa mga nakikinig kayo sa ating else, comment kayo dyan at makapagbigay naman ako ng komento sa inyo. Magtanong kayo kung anong gusto niyo sabihin dahil day 3 na po after matapos naging tisoy na umalis sa Philippine Area of Responsibility or dito po sa Night City, yung CBD naman po ay niresume na agad yung kuryente kasi nandun yung mga negosyo at CBD2. CBD means Central Business District. At susunod na rin po yung mga residential areas sa iba't ibang barangay dito po sa Kalungsoran. Yan naman po mga kartigbayan, susunod na rin pong i-resume yung kuryente. Pero may nakapagsabi sa akin na kapag bahaba sa isang lugar, siyempre yung mga maintenance employees ng isang electric cooperative ay hindi naman susuong doon sa baano at hindi i-resume yung serbisyo ng kuryente kasi dapat mga mangyayari 30th pas alam niya naman yung na nangyayari ganyan after pag-recover ng services maraming nangyari pa rin kapag galit na yung kuryente. Kaya check sila ngayon para yung electric service ay magkakaroon ng possibility. Kaya break access. Comment lang kayo dyan. Ayan. Para nasa horror dito. Light up tayo. December 5, 2019. Ang dami nangyayari nga sa ating bansa ngayon na panahon ng Kapaskuhan. At ito namang signal natin ay paandap-andap din. Kasi naman ni-resume pa lang yung services ng mga telephone companies dito. Lalo na ito kung ginagamit natin yung servisyo. So, yun lang siguro ang online it's not 11:20 na. Yan na siguro ang update ko. So, keep safe always. Lalo na kung mga dinaanan ng beauty. So, bye for now and good night.